kahit na ano sa ating picture or background. So, ganun lamang po siya kadali, talagang malaking tulong sa atin ang Photoshop. Kung meron kayong gustong tanggalin na picture, bakit hindi nyo try na gawin ito dito sa Photoshop? Sundin lamang ang steps at ganun lang siya kabilis. Maraming salamat sa panonood mga kaabnoy at wag na wag nyong kakalimutang mag-iingat. At please subscribe and like and please share. See you sa susunod kong video. Bye!